Magandang gabi po. Ate, kumusta na yung karamdaman mong sakit, ate? Okay na po ako ngayon. Ano ba yung sakit mo, ate? Nung una punta mo dito? Hindi ako masyadong Lakad ng maayos. Ilang taon mo na pong nararanasan yun, te? 4 years. 4 years na, te? Oh, 4 years na patay asawa niya eh. Akala ko nga, isang buwan pa lang yung namatay asawa niya eh. Kahit nga ako, napeti pala ako dyan. Pero ngayon, te, ano yung lakad mo ngayon, te? Patay tatay mo. Ngayon ko lang nalaman sa'yo. Yan. Ayos na pala, te. Manugang, ini-interview ko rin. Masaya ka na niyan, te? Natatakot daw siya sa nanay mo. Te, salamat sa inyong pagtitiwala, ate, ha? Sa Alipin Ama Jesus Nazareno. Ingat po kayo sa inyong pag-uwi. Taga saan po kasi kayo, te? Sa Nevesia. Nevesia. Kasi mata niya ni ate. Sige, te. Kung gusto mo mag-asawa ulit, pwede na. 4 years ka na palang walang asawa. Pagdasal mo yung asawa, ate, sa kaharian ng Panginoong Jesucristo para makatawid siya sa kanyang kaharian. Thank you po. Bye-bye. Thank you. Bye-bye din po. Bye-bye po, Lord. Thank you po.